guys, good afternoon. So, ayan, today is Saturday and ipapush ko mag-vlog kahit nandito yung family. Nandito si Habi po, hindi siya lumabas. And we are bonding kasi nga weekend, diba? Kahapon, ano siya, umalis siya. So, yeah, hindi ko alam kung ano magiging ganap today. Pero push natin para may ma-upload tayo tomorrow. And, yeah, gagawa ako ng pancake kasi nagre-request si baby girl. And may meeting kami sa group. There. Pero nakamute ako. Nandun ako. Ayan. Ayan. Usapang ano lang. Weekly meeting lang namin. So, yun. Ready ko lang yung mga ingredients na kakailanganin ko. Buttermilk. Ano pa ba? Basta, fluffy pancake. Fluffy pancake yung gagawin natin, guys. Ready ko lang yung mga kailangan ko. And, yeah, papakita ko na lang sa inyo after siguro. Or yung butter, and then, ganun na lang naman talaga yung ginagawa ko araw-araw. At kaya push natin yan para meron tayong clips ba for tomorrow's vlog. So, yeah. So, ayan guys, ito na yung pang fluffy pancake. Yung pan ko, iniinit ko na din. So, anuhin ko lang to. Ano yun? Yung ng egg. So, haluin ko lang siyang maging pinong-pino talaga at walang mo yun, yung buo-buo na ganon. Kikita nyo ba? So, yeah. Bitter lang sa bitter. Bitter, ibang bansa yan. Dumaan si Habibu sa grocery. And, call natin yung mga pinamili niya. So, yeah. Push. Ano na kinuha niya? Oops. Ano to? Peach. Ayan, paborito niya yan. Peach. Pear. Kumuha din siya ng pera. Ayan. Ano pa ba? Apple. And pomegranate. O, diba? Sabi ko sa inyo, mahilig kami sa prutas. Tapos, ayan. Kumuha siya ng salad. Healthy mix. Dalawa. Ano pa? Chips. Yung paborito niyang chips. Ayan. Yan lang. Yan lang kinuha niya. Hindi man lang kumuha ng karni. Kainis. Pero okay lang yan. Push guys. Hugasan ko muna sila and ito siya guys. Ready na yung ating fluffy talaga. Fluffy pancake. So, ayan. Wait, mainit siya. Ito tayo. Ayan siya. Makapal-kapal yung puro hangin ba? Kaya fluffy. So, yeah, push. Kain tayo. Kukunin ko lang yung maple. Kain tayo, guys. Ayan. Kasi papa-oras ako sa isang app ko. Wait lang. Pakita ko sa inyo. Call me Queenie. Tapos kachat ko yung mother ko and sister ko. Ayan na yung natira, oh. Ubus na. Kain tayo. Kain. Tulog yung mga bata. Ayan, nagpapa-oras ako. So, ayan, tinutok ko sa fish tank. Wait. Ayan yung friend ko. Tinutok ko sa fish tank. And tignan nyo tong isda na to, guys. Nakaseparate siya from the other fishes because, may sakit siya. Wait lang, ayaw niya lumabas eh. Pakita ko sa inyo yung body niya na deform. So, mag-isa na lang siya dito. Nakakaawa siya, pero mas okay na rin siya na mag-isa kasi baka mahawaan niya yung iba. And also, baka pagtripan siya ba? Ibuli siya ng ibang isda. Wait lang, tatago kasi siya eh. Pero yan, nagpapa-oras ako. Ito yung phone ko. Ayan, may mga napasok na mga But yeah. Ayaw magpakita eh, mamaya. Pakita ko sa inyo. May sakit siya, kawawa naman. Ayun oh. Hindi nakikita yung niya, yung baluktot yung katawan niya. Hindi makita ng maayos. Saan na yun? Busy ako dito. Namamalansya. And may maingay sa kusina. So si Habibu and si Bebe Boy, may ginagawa silang craft camera route. So yeah. Bago ako malubat, i-film natin kung anong pinagkakaabalahan ng mag-ama.
Ayan yung mga pinaplansya ko. Sara natin para naman kaaya-aya. Tignan ko nung rin maayos dito. So yun, iniwan ko muna yung pinaplansya ko. Babalikan ko yan siya mamaya. Sisilipin lang natin. Yung mag-ama, hindi ako magluluto ngayon kasi I think manilibre si Papa Bear Doodles. Pahinga mode ako. Hindi actually siya pahinga pero kasi madami akong tatapusin. So, yeah. And baby girl is here. Busy siya. Wait lang. I come back. Mama. So, ayan. Sinulat niya yung pangalan ni Bebe Boy doon sa bote ng alak niya. Ay, yung pinagagagawa niya. Nag-crafting si Papa Bear Doodles. Come on. Why, it's not working? No. You have to reopen it. Turn it off. Okay, what is So, ayan siya. Ang kulit no? Pero sa tubig, hindi ba natatanggal? Hindi. Engraved. Engraved na siya talaga. So, yeah. Not bad. May, may craft siya kahit pa paano. Share first because this is a lot. And this is the bread. But this is spicy, huh? It's spicy for sure. Can you eat spicy food? Of course, No, you can't. even though I can still drink water. Really? Of course. Okay, can you get the Chinese food, please? For you? I'm not gonna. You and bring water because you will eat the Chinese food. What It's okay. food do you want? You choose. It's for you. I don't want to choose. Let's put on your plate, okay? Not lang. How do they make the color of the rice like this? The color of the rice. Ah. We need extra spoon. Oh, there you go. Papa, look at that. You eat. Mama. Guys, grabe, sobrang busog. Tingnan mo yung chan ko, oh. Ang laki na. Yeah, my shorts are tight. So, ayun. Meron kami hindi nakain na isa. Chicken ito. Yung kay Habibu kanina. Lamb and Maybe we can save this for tomorrow. yeah. Ayun, sobrang busog ko, guys. Ang sarap ng yung maanghang na. Hindi ko alam kung ang tawag dito. Si Habi kasi yung nag-order. Sinabi ko lang manok ang gusto ko. So, yun. Hindi makahinga yung shorts ko. Tingnan niyo yung taba ko. OMG. First time kong, hindi naman. Like last month yata yung hindi kami kumain. Ay, hindi ako nagluto. Parang every month meron kaming once na nag-order kami sa biryani pot. And yun lang yung restaurant na in-orderan talaga namin ng food, guys. So, naka-break ako, pero ang dami ko pa rin namang ginawa, Nagplansya, pilinlansya ko lahat, tapos nagtiklop-tiklop ako, knowing na tomorrow, wala palang pasok kasi it's New Year for Muslim, so it's holiday for Papa. Si Bebe Boy, tinignan ako. Holiday for Papa. So, mang labo na ng camera ko, guys, nakakaloka. Kakapaligo ko lang kay Bebe Girl. And si Habi na yung nagbihis sa kanya. Bless you. Grabe, nakakapanghina pala yung sobrang busog, Naka-appreciate ko kasi, hindi ako yung nagluto. Kapag ako nagluluto, parang hindi ko na-enjoy ng bongga yung kinakain ko. Sometimes na-enjoy ko naman, pero iba pa din yung, naka-break ka from cooking talaga. Charot, may mga ganong drama. Anyway, iligpit natin ang table kasi tingnan nyo naman ang itsura. Parang parang nalindol. Ang kalat. Hindi ako masyadong nakapag-update today. Hindi masyadong keme yung vlog ko. And I hope tomorrow meron tayong mai-upload kasi, today is kind of come what may lang na vlog. Kung ano lang maisip ko, tutok ko yung camera and that's it. Vlog,
sus lang. Vlog lang ng vlog, diba? Ayun, baka tawagin na ako ni Habibo for padede mode. So, lilisan natin ang lipstick mode dito. Chiwa. I will not, sauce because it's so sweet. Is it? Yeah, I tried it. I don't like it. I like it. It's tamarind, anak. It's not barbecue. Itong green, ano to? Tinikman mo. Yeah. It's weird. Parang masarap naman. Parang garlic sauce siya. Na may wasabi. I don't like it. Try to try? So, ayun na guys, yung vlog ko for today. Sorry, it's not that much, but yeah, at least kahit paano meron tayong may upload for tomorrow. So, that is it guys for today's video. Thank you so much for watching and see you again tomorrow. Bye guys, good night. I love you so much. Mwah.